Salamat Panginoon sa iyong puna, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami. Salamat, salamat Panginoon. Ang taong biyaya. Salamat Panginoon sa iyong punya. Misyong kaloob sa aming puso. Kaya mga kaibigan, pasang ko kung pagkuya natin ninyo, inarinig ko na. Naririto handa kami, Panginoon. Ito po, mayroong malakas na rifle. Ngayon na po handa kami, Panginoon. Ito kasi parang hindi ano makikita. Parinig ko yun dito sa dumadaan sa event aming hardinero. Pero yung mga kaibigan, welcome once again sa ating programa Marahay na Hapon with Father Puts Plastic Open University of Santo Tomas Legazpi. Yan pong adlaw bulan ng Mayo, huring aldaw kang bulan ng Mayo sa aga umuputi na. Okay? At ngunyan na aldaw sa lugar ang pagdalaw, pariyas, hatisan, salita at paglilingkod. Kayo rin asa ko yung pagkukulayan mga tugang. Inang Maria, ang siyang dakol na nakakadalaw. Okay? Kayo na nakakadalaw sa isa sa kadan, kayo na nakakadalaw. Ang taong biyaya. Ano kaya natin kahit hindi na tayo maka-physically makadalaw, pero at least paramdam naman tayo. Paramdam kayo paramdam tayo kasi mahirap po ang pinagpaparamdam. Na habang tayo buhay, nagpaparamdam naman tayo na tayo ay buhay pa. Kasi pagpatay na, wala na, hindi na nakakaramdam na, hindi na rin nagpaparamdam kasi hindi na nagte-text, hindi na nagte-message, hindi na nagbibigay lang ng notisya, okay, patay, hindi na nangangusta. No? Kahit na sabihin natin, Father, sa mga kadaan, kaya nadadawag ko, parang may nagtitinta ng gatas, kasi pala nanay na, nahilig magtinda ng gata. Nagparamdam tayo. Okay? So ito nga si Father Puts Plastic, nagpaparamdam sa Indogabos, buhay pa. Buhay pa. Buhay pa ka mo. Buhay pa kayo. Buhay pa tayong lahat. Nagpaparamdam kami tayo. Ayan ang pag-usapan natin. Ang pagpaparamdam. Paparamdam na tayo. Si Maria, nagparamdam sa kanyang pinsan na si Isabel. Alam mo, importante sa panahon ngayon na may pandemya, importante mga tuban na, magparamdam ka naman. Okay, nasabihin natin na, dito lang ako, buhay pa ako. Magparamdam ka, mamaya. Okay na yan. Thank you. So, liwanag na pala, nagparamdam na tayo, okay? So, nagparamdam lang siguro yung aking next tagal na kasing hindi na. Yan yung mga kaibigan. Bago kita pagpadaros ko sa programa mga tita, okay? Tayo po ngayon ay magpangad tayo ngayon. Alang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen,
at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At mahal na Birhen Maria, nakikiusap po kami na pakisabihan po ninyo ang iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtatrabaho, at lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig, na iligtas niya po kami. Ilayo niya po kami sa anumang kapahamakan, sa anumang kapigatian, at lalong-lalo na sa sakit ng COVID-19, upang kami patuloy na makapaglingkod sa pagpapalaganap ng mabuting balita sa pamamagitan ng pagpapahayag at pagbibigay ng inspirasyon sa aming mga tagapakinig. Ang lahat na ito ay hinihingi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ng Alang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, ngayong aldaw na ini, natuyang sinisilibrar ang visitation. Ano kung narundong manindo mga tugang na tuwing Mayo 31, kung nga ning Santa Cruzan, ngunyan din ang Santa Cruzan, ano, ang nga ni baga, iniibot karantak kasi so yan, so mga, siyempre yung social distancing dyan. Pero kahit na walang Santa Cruzan, walang Reyna Elena, ano, bakit no, may mga Reyna Elena pa baga, ngunyan din na. Pero, nabali, magparamdam kita. Okay? Kanya sa ito sinisilbrar ang pagdalaw, the visitation of the Blessed Virgin Mary. Kaya pakinggan muna natin ang isang awiting ito ng Magnificat. Okay? Pakinggan po natin ang Magnificat. My soul magnifies the Lord. My spirit rejoices in God, my Savior. He looks on his servant in her nothingness. Henceforth all shall call me blessed. The Almighty works wondrous deeds for me. His name shall always be holy. His mercies from age to age on all those who fear him. He puts forth his army strength and scatters the Lord. He casts the mighty from their thrones and raises all the lowly. Fills the hungry with good things. The rich he sends away empty-handed. He protects his servant Israel, remembering his mercy, the mercy promised to our ancestors for Abraham and his sons forever. Praise the Father, the Son, and the Holy Spirit, now and forever. O Lord, I glorify your name forever. Okay mga tugang, iyan po nawahit dangugta na ang pamagat kang awit na yan ay Magnificat. So pag-urulayan tangani ang sabi ka subago, O Lord,
I like to glorify your name forever. So dakilain talaga natin ang ngalan ng Panginoon. Okay? So ngunya na daw, hapoton ko kamo. Ano? Kamo baga kaya, o kita gabos baga? Ano? Kita, kasama kay bana ko. Kita kaya ay mga taong makapaghanap ng paraan o palaging naghanap ng kadahilanan. Okay? Si Maria mga tugang, nang siya'y dinalaw ng anghel, okay, ng Annunciation, siya ay nagduman sa Huda, sa Juda, sa bayan ng Huda, kung saan yaon duman naka-star si Isabel at si Zacarias. Okay? So, doon mga tugang. Pagkatapos, naghanap siya ng paraan. Okay, itong panahon, dahil man talaga ng bako man sinang mayaman, so dahil sinda ng kabayo, dahil sinda ng malulunadan. Ano? Kaya naglakaw talaga si Maria. O dahil man niya kaibang ito si Jose. Okay? After the Annunciation, nagbalita baga so anghel sa iya, pagkatapos ito, si Maria nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda pagkatapos ng Annunciation. Okay? Kaya sa Rosario, pag nagro-Rosario kita, the first joyful mystery is the Annunciation. The second joyful mystery is the Visitation. Okay? Kaya nga, inihong pagbisita ni Maria, okay, nagmadali siya. Okay? Nag-agi siya sa disyerto. Okay? Kaya mga tugang mahiling tana sa kabila ng duman sa disyerto, mainit. Pagkatapos mga tugang duman sa sa disyerto, kadakol doon ng mga magnanakaw. Kadakol doon mga mga nag-aabang. Okay? Mga nag-aabang sa mga nag-aagi, ninanakawan sinda. Okay? Pero si Maria, day natakot. Grabe talaga. Doon, mahiling isang ugali ni Maria na babae siya. Okay? Hindi ko lang alam kung sino makairiba ni Maria nang nagduman siya sa Huda. Siguro, may mga kaiba man siguro si Maria, pero dahil man sinabi kasi sa Biblia, okay? So, yon tinatawag natin silent, nung si Maria pumunta sa Huda. Pero mga kaibigan, nahiling na sa kabila ng mga nakakatakot, diba? Pero alam mo, ang ginawa ni Maria, may pananalig siya. Yan, importante Yan ang isang napakaganda kay Maria. May pananalig siya. Nang balitaan siya ng anghel, Maria, magiging ina ka ng Diyos. Okay? Nanalig siya sa sinabi kang anghel. Kaya sinabi sa kanya ng anghel na, okay, dahil ikaw naniwala, okay, mangyayari. Kaya sinabi rin ni Maria, okay, your will be done. Not my will be done. Okay, but your will be done. Yung kanyang piyat. Okay, sinabi ni Maria, whatever, mangyayari nawa sa kagustuhan mo. Yan, pananalig. So, importante pala, pananalig. Kunyan, yung nagyaw na si Maria doon kay Isabel, okay, ito ang bati ni Maria. Okay, nang marinig ni Isabel ang greeting o pagbati, siyempre, Maria, ay sabi ni Isabel, kumusta ka na? Kumusta ka? Okay, nabalitaan ko, manganganak ka. Kasi alam mo, sinabi kasi ng anghel. Sinabi nga ng anghel na si Isabel is in her 6th month. Okay? So yun, nabalitaan, alam ni Maria, kaya, Isabel, kumusta ka? Manganganak ka pala. Hindi alam ni Isabel na si Maria din ay manganganak. Pero itong pagbati, tingnan mo makikita natin ang recognition of one's presence, the recognition of the presence of God. Okay? Kasi sabi ko, yun, kasubag ungani, dapat magparamdam tayo. O sometimes, magpapapansin tayo. Okay? Kung kulang tayo sa pansin, magpapapansin tayo. Okay? So, yun na nangyari. Si Maria, bumisita kay Isabel, at ito po ang nangyari.
nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, okay, naggagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Yun, ibig sabihin, nagkaroon ng recognition. Ano? Alam mo, tayo ba ay nakaka-recognize ng presence ng Diyos? Okay? Sabi nga, kung nakaka-recognize tayo ng presence ng masamang espiritu, minsan dumaan ka sa isang lugar, kinalibutan ka. Hoy, sasabi, siguro may masamang espiritu dito. O, ang problema sa atin, mahilig tayong makapansin ng mga masama. Pero hindi tayo, bihira tayo makapansin ng hindi masama, ng kabutihan. Yun, bakit kaya? Bakit ba ganyan? Ano? O, dito makikita natin, yung sinapupunan ni Isabel, of course, si Juan Bautista, ay naggalaw siya sa tiyan. Ang ibig sabihin, napansin niya, napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth. Okay? Yun. Dito na sinabi, buong galak na sinabi ni Isabel. Ito po, yung tinatawag natin sa salitang Hail Mary, Hail Mary, full of grace, pagbati po yan ng anghel. Okay? The Lord is with you. Okay, sinasabi dito sa banal na kasulatan ayon sa San Lucas 1, Kabanata 1, talata 39 hanggang 56, sinabi, pinagpala ka sa mga babae. Blessed are you among women. So, alam mo yung salitang, yung tinatawag natin, Our Father, tinuro niya ni Jesus. Pero yung Hail Mary, nasa Bible po yan. Okay? Yung salitang, yung dasal na Hail Mary, nasa Bible kinuha yan. Hail Mary, full of grace. The Lord is with you. Pagbati po ng anghel yan. Ano yung pagbati ni Isabel? Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. Ito, sabi ni Isabel, pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Ito po ang masasabi natin, confirmation. Di ba sinabi niya ng anghel? Siyempre, naniwala na si Maria. Pero alam mo, doon makikita natin ang divine approval. God approved Mary to be the mother of God, the mother of Jesus. Okay? At dito naman, makikita natin ang human approval. So in other words, or human recognition. Okay, bakit? Ito ang sinabi ni Isabel eh. Okay? Nasa Biblia po yan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? So nakilala ni Isabel na si Maria, ina ng aking Panginoon. So siya ina ng Diyos. So yun makikita, sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati ay nagalaw sa tuwa ang sanggol ng aking tiyan. Okay? At ito ang masasabi natin. Okay? Ito talaga ang pinaka-foundation. Mapalad ka sapagkat nanalig kang matutupad ang pinagsabi sa iyo ng Panginoon. Yan. Yan ang importante. Kaya mapapalad tayo pag tayo ay nananalig sa sinasabi ng Diyos. Tandaan po natin yan. Okay? Kasi kung gusto mong pagpalain, manalig ka sa sinasabi ng Diyos. Kung gusto mong bulahin, manalig ka sa mga sabi-sabi ng tao. Marami yung mga naniniwala eh. Minsan narinig ko, ano na lang sasabihin ng ibang tao? Pagkatapos, bakit ganyan ang buhay mo? Kasi sabi nila, ganito daw ako eh. Tama ba yun? Wala ka bang sariling paninindigan? Wala ka bang sariling pananalig sa sarili mo? Na hindi mo kilala ang sarili mo? Ang pinaniniwalaan mo yung ibang tao kaysa sarili mo? Hindi po maganda yan. Ano? Why? Because yan ay nakakreate sa atin ng self-doubt.
Okay? Ano, Father, ang self-doubt? Ang self-doubt, yung pagdududa sa sarili mo. And pag mayroon ka ng self-doubt, another D is you will be distracted. Okay? Tandaan natin ha, maraming mga tao nagdududa. At pag nagduda na siya, madidistract na siya. Because nawawala na ang pay attention. So tingnan mo ang opposite. Si Maria, hindi siya nag-self-doubt. Hindi siya ay, ako? Ordinaryong babae? Wala naman akong gaanong alam. Pero, bakit ganito? Bakit akong pinili ng Diyos? Bakit ako? Bakit ako? Hindi niya sinabi yan eh. Ang sinabi niya, okay, your will be done. Mangyari nawa ang kagustuhan mo. Okay? Your will be done. Napakaganda po yan eh. Let it be done to me according to your word. Yan ang napakagandang sinabi ni Maria. Pag sinabi mo yan, let it be done to me according to your word, wala kang tinatawag na self-doubt. Kaya hindi ka nagduda sa sarili mo. Eh kadalasan sa atin, nagdududa tayo sa sarili natin eh. Makakayanan ka, Father? O, mabuti na lang, hindi ko sinabi sa sarili ko yan nung 1975. Okay? Nung pumasok ako sa Dominican, makakayanan ko kaya maging Dominican ako? Alam mo, katatapos ko lang ng May 28. Thank you by the way sa mga pagbati ninyo. I just celebrated my 44 years of being a Dominican. Ano, halimbawa, kung panahon, everyday sinasabi ko, makakayanan ko kaya? Makakayanan ko kaya? Oh, self-doubt yan. Ang sinabi ko, kaya ko yan sapagat mahal ako ng Diyos. Hindi naman ibig sabihin presumption yon. Akala mo, presumptuous ako. Hindi. Believing lang ako. Iba yung presumptuous sa pananalig. Yung presumptuous na you presume. Hindi ako nanalig. Sabi ko, makakayanan ko ito dahil gusto ng Diyos. Kaya maganda yung sinabi ni Maria, let it be done to me according to your word. So, tandaan po natin, listening. Listening is paying attention. Okay? Pay attention. Yan ang problema sa atin ngayon. We pay attention to people, but we do not pay attention to God. Okay? We pay attention to what people say, but we do not pay attention to what God is saying. Kaya nga, magbasa tayo ng Bible. Okay? Paniwalang-paniwala tayo sa mga balita. Paniwalang-paniwala tayo sa balita ng tao. Pero pag balita ng Diyos, nagdududa tayo. Hanggang sa ngayon, pinagdududahan natin. Mahal tayo ng Diyos. Mahal ba tayo ng Diyos? Bakit tayo naghihirap? Mahal ba tayo ng Diyos? May pandemya? O ganun ba? Yun, pagdududa yan. At pag may pagdududa ka, sasabihin ko sa iyo, 100%, magpagdududa ka, wala kang magagawa. Bakit? Nagdududa ka eh. Huwag ka magduda. Tingnan halimbawa, maraming nasagasaan. Tatawid o urong. Tatawid sa kalsada, nagduda siya. Duda ng duda. Ay nagduda din yung motorsiklo o yung driver, nasagasaan siya, nagbanggaan sila. Dahil saan? Pagdududa. Kaya alisin natin ang pagdududa. Father Bus, paano maturuan mo kami alisin ang pagdududa? Okay? Magtiwala ka. Ganun lang, Father? Oo. Magtiwala ka. Kasi kung hindi ka magtitiwala, magdududa ka. That's the opposite of believing. Doubt. Okay? Doubt. Magduda ka. O minsan, pinagduda, ay, hindi mo kaya yan. Hindi mo, sabi ng tao, ay, hindi mo kaya yan. Alam mo, marami na ang naging matagumpay dahil hindi nagduda. Isa sa yung may-ari ng Alibaba o ngayong Lazada. Naglalasada ka, Father. Iyo baga? Padala man ako, padala ng ano. Sige. Naglalasada ako. Sinong may-ari noon? Si Jack Ma. Sabi kan mga kasama niya, oy, Jack Ma, wala ka naman alam sa computer,
Wala ka naman alam-alam, wala kang alam, wala kang alam, wala kang alam. Sabi ng mga ibang tao sa kanya. Oh, pero sabi niya pa, kahit okay, sabihin nyo na ang gusto nyo sabihin, pero hindi ako maniniwala sa mga sinasabi ninyo. Naniniwala ko sa aking kakayahan, naniniwala ko sa nagsasabi sa akin, ang Diyos. Okay? Naniniwala ko sa sinasabi ng Diyos, kaya mo ito, kaya mo ito. Ganon din. Yung nag-imbento ng ilaw. Yung electric bulb, sino ba yon? Si Thomas Edison. Maraming mga nagduda sa kanya. Sabi sa kanya, ay, Tomas, wala pang nakaimbento ng ilaw. Huwag ka mag-imbento. Ang yabang-yabang mo. Wala pa. Ay kung naniwala si Tomas doon sa mga tao nagsabi sa kanya, nagkaroon kaya tayo ng ilaw? Wala. Kaya huwag ka na maniwala sa mga balita ng tao. Problema sa atin, paniwalang-paniwala tayo kung anong sasabihin ng ating mga kapitbahay, anong sasabihin ng ibang tao, pero hindi tayo naniniwala sa sarili natin. Kaya nagkakaroon tayo ng self-doubt. Okay? Importante, hindi self-doubt. Ang importante, self-confident. Iba naman ang overconfident. Self-confident is okay, but overconfident is no good. Okay? Importante, confidence. Kaya ko yan eh. O, tingnan mo. O, actually, kaya natin yan. O, sa buhay ko, sa awa ng Diyos, nakayanan ko. Bakit sinabi ko, kaya ko ito? Dahil kaya ng grasya ng Diyos eh. Okay? Kaya ko ito dahil kaya ng Diyos ko. Kung hindi kaya ng Diyos ko, hindi ko kaya. Kaya ng Diyos ko eh. Kaya nga si Maria, ang napakagandang sinabi niya, Maria, maghanap buhay muna tayo. Ano? Kasi kailangan din natin maghanap buhay. Ang oras po natin ay 36 minutes after 1 o'clock. Ras hatod sa Indokang Joy, iwas germs, iwas sakit. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay? Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex, tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have Ada Lanes and technology available to our enrollees.
students. In the past 2 years, the college has made a name for itself competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Namibidan sa albay, inadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Hapon with Father Boots Bombasi OP. Sana po kamo nag-i-enjoy ka sa tuyang pinag-uurulayan ngunyan, lalong-lalo na sa tuyang dapat ipahayag ang kadakilaan ng Diyos, ang kapangyarihan ng Diyos, kaysa sa kahinaan o pagkukulang ng tao o kakulangan ng tao. Ano? Kasi kadalasan, ang talagang tinitinan natin lagi ang wala ako nito, wala ako niyan, kulang ako nito. Kaysa tinitingnan natin na mayroon ang Diyos. Totoo, wala tayo. After all, pero mayroon ang Diyos. Nasa Diyos. Okay? Nasa Diyos ang awa, nasa Diyos ang kapangyarihan, nasa Diyos ang lahat. Hindi sa atin. Yun. Kung titingnan natin ang ating sarili lagi, you will always find your weakness. Yan, tingnan ninyo, nung si Adan at si Eva, na hindi nila dinakila ang Diyos, ang kanilang nakita,
kahubaran. Hubad pala sila. Kaya nahiya sila sa isa't isa, kaya nga nagtapis. Yan ang mga tugang ang problema sa atin. Ano? Madalas sa atin, we proclaim our weaknesses rather than God's greatness. So, si Maria, nang dinalaw niya si Isabel, at binati nga siya ni Isabel, at ang response naman niya, ang tugon niya, yung tinatawag natin, Magnificat. You magnify. Anong ibig sabihin magnify? Magnifying, pinadadakula. Ang problema, sukasalaan, yan ang pinadadakula. So sa dito sana, nakasalaan, pinadadakula. Yan ang problema sa tuya. Yung dapat dakilain natin, padakulaon ta, sumarhay, ang pinadadakula, sumaraot. Hindi tayo mga tugang ha. Ang kaipuan, padakulaon ta, sumarhay. Kaya sinasabi, capitalize on the little good thing someone has. Okay? Ano yun, Father? Okay, ako, nagmimisa ako dati sa Manila City Jail. Kasi isa sa mga personal apostolate ko po, maliban sa media, sa communication, ay prison ministry. Okay? Kaya nga ako po ay naging promoter of justice and peace dito sa Asia Pacific at sa naging membro International Commission, international po yan ha, International Commission of Justice and Peace ng Dominican sa buong mundo. Okay? At isa sa mga advokasya ko is yung tumulong sa mga presonero. Okay? So, nagmimisa, nagbibigay ng lecture, nagbibigay ng pag-asa. Ang sinasabi ko nga doon sa kanila is yung totoo. Ang sabi ko, kayo nahuli. Ako nagpahuli. Yan lang. Okay? Ako nagpahuli kasi ako kay Lord. Kaya nga, ngayon, nasa kulungan ako. Nga lang, hindi sa rehas. Okay? Nasa kulungan ng kaligtasan. Ng simbahan. Okay? Nagpakulong ako sa simbahan. Hindi ako nagpakulong sa kulungan. Okay? Yan ang pagkakaiba kasi natin. Kasi kayo nahuli. Ako nagpahuli. Yon. Pero sabi ko sa kanila ganito, kapitalin natin, ano bang meron kayong maliit na bagay? O, padakulaunin dito. Yan ang importante. Magnify the little thing that you have. Yan ang importante. Okay? Kaya gusto ko pong batiin sa kuya mga pinsan na nakikinig. Of course, nandyan si Manay Baby, kasubago nahiling ko si Mulo Lindio, and of course si pwedeng din si Malu. Okay? Of course, nandyan din ang aking kaibigan si Lulu. Nasa Manila, nakikinig lagi din yun. So of course, si Painio Digdio na ilingon ko si Isa ng ano Digdio, si Isa pa binabasa ko baga. Okay, si Romy, okay, Romy Briso na taga Barangay Uno, sa inang Barangay Uno. Of course, si Marian Bremon Barrios, okay, mga nagdadawag sa tuya. So, sana nag-i-enjoy ka mo ta. Ang importante baga sa tuya, let us proclaim the greatness of God. Okay? Let us magnify, padakulaon ta. Okay? Ang kapangyarihan ng Diyos. Okay? Walang hindi makapangyayari ang Diyos. Tandaan natin yan eh. Wala hindi makapangyayari sa Diyos. Kung tayo nananalig sa Diyos, mangyayari yan. Sabi nga, we can be mountain remover. Sabi nga, the gospel the other day, na sinasabi na, if you can, May 28, na sinabi, you can say to this mountain, go there and it will move. Kung may pananalig ka. Pero kung wala kang pananalig, nagdududa ka, walang mangyayari. Kaya alisin natin ang pagdududa. Remember, self-doubt. Okay? And then, the devil, letter D, letter D, devil. Ang gagawin sa ni devil, he will papasok siya sa iyo through doubt. Okay? Doubt. Pagdududa ka. And then, self-doubt. Pag nagduda ka na, ang gagawin sa iyo ni demonyo, ng diablo, is you will be distracted. Distracted ka. Distracted ka na
tuliro ka na. Okay? Tuliro na, distracted na. Pagkatapos, distracted ka na, madali ka nang ma-deceive. Letter B. Tandaan mo, devil. Okay? Devil, doubt, tinatawag natin distraction, distract. Okay? Actually, distract is yung distract. Di-distract ka. And then, hindi lang ang pinakahuli dyan, pag na-deceive ka na, you will be distract. Yung distracting spelling, iba yun Itong distract na yun, distract, ibig sabihin, sisirain ka na. D-S-T-R-U-C-K. C-T. Distract. Distraction. And then, He will put you to death. Okay? Kaya nga, hindi dapat, let us not proclaim our weaknesses. Okay? Let us proclaim the greatness of God. Tulad natin si Maria sapagkat maliwanag po yung Diyos ang makapangyarihan. Kaya dakilain natin ang kapangyarihan ng Diyos. Magagawa ng Diyos yan. Naniniwala ka, magagawa ng Diyos yan, magagawa mo na rin. Okay? Because marami po ang mga naniwala sa Diyos, nakagawa ng marami. Pero yung mga nagdududa, walang nagagawa. At tandaan mo pa, yung mga palagi nagdududa, palagi yan mareklamo. Because ang tinitingnan nila is not the greatness, but their weakness. Mahina ako pa, hindi ko kaya yan, hindi ko kaya yan. Ito na lang Minsan, nagsabi sa kuya, alam mo, Father, payat mo na. Totoo. Payat na. Sabi ko, nag-diet kasi ako. Hindi ako nagkakakan. Father, di ko kaya yan. Di ko kaya. Di mo talaga kaya. Bakit ko nakayanan? Sabi nga si Jesus, hindi kumain. Nagpa-fasting din siya. Ako nagpa-fasting din. At tandaan mo, kasi ang fasting, talaga, medically, okay? O whatever, academical, si Pythagoras, philosopher sa Greek, bago niya, 41 days siya 40 days pala, 40 days. Ginaya nila si Lord. Bago sila pag-examinin, pinag-fasting muna. Halimbawa, subukan mo yun mag-exam ka, mag-board exam ka, bundat na bundat ang isip mo. Ay, isip pala. Hindi. Ang tiyan mo. Kasi kumain ka ng kumain, nagpakabusog ka. Pagdating mo sa examination room, aantukin ka. Hindi ka makasagot. Bakit? Ang nagtatrabaho, ang tiyan, hindi ang utak. Kaya kung gusto mong pagganahin ang utak mo, mag-fasting ka. Yan. Father, mamamatay ako O sige, bahala ka sa buhay mo. Pero ako, tingnan mo. Nag-fasting baga ako? Namatay ba ako? Nangayayat. Totoo, bakit? Gusto ko mangayayat. At sabi ng aking pinsan, aking uncle na Chinese, matagal ng panahon, hindi ko ito kinalimutan. Sabi ng uncle ko, Noy, kung gusto mo maghalawag si Uncle Elasio, okay? Si Uncle Elasio ng taga-Tigawon, nag-100 years siya. Sabi niya, sabi, Noy, kung gusto mong maghalawig ang sa imong buhay, pahingaluan mo naman ang sa imong tulak. Pero ang tulak mo, dahil mo pahingaluan, kakan kasan ang kakan, magagadang katulos, mapapagal. Mapapagal. Kadakalabagan, tingnan mo, marami nang namatay saan? Sa pagkain. Marami namatay sa pagkain. Heart attack. Bakit? Anong kinakain? Tingnan mo, mga bawal na pagkain. Kain ng sugar. Okay? So, nagkaroon ng cancer. Kasi ang cancer, gustong-gusto niya, the food of cancer is sugar. Okay? Yan, anyway. Tingnan mo, diabetes, sugar. Sa pagkakan, ang lahat ng sakit ngayon, pagkakan. Okay? Kaya nga, kung gugutumin mo, di magagadan ang sakit, pero hindi ka magagadan. O ganun din sa COVID-19. Gusto mong matapos na talaga ang COVID-19, gadanon ta. Paano mo gagadanon? Di mo pa-transferon, walang transmission. Pag walang transmission, wala na siyang nakakapitan, wala siyang madadapuan, magagada na siya. Ganun lang, Father, kadali. Iyo. Nga lang, problema mga tao, kasi pasaway kita. Bako niyo? Sige. Sige nga. Sige sa ng rabas. Sige sa ng
durumaan, dahil man nagpe-face mask, dahil man nag-social distancing, sige sa nang sige. Kasi, okay, thank you. May madadapuan naman ako, may madadapuan ako. Oh, ang virus po kasi, ang buhay kang virus, pag may madadapuan. Ang bakterya, ganun, ay iba yan. Ang bakterya, living organism yan. Ang virus, only parasite. Para nag-i-inhere lang, may madadapuan. Pag wala nang madadapuan yan, magagadan iyan. Tingnan mo? Kaya nga, bakit naghuhugas tayo? Kasi pag naghugas ka ng alcohol, di nawawara. Wala siyang madadapuan. Yan. Lang sa atin, matatagas ang satuyang payo. Okay? Matitigas ang payo natin. Matigas pa sa marmol. Okay? Kaya ito, hindi tumitigil ang virus kasi ayaw naman tayong sige lang ng transmit. O dapat wala na. Ano? Kung gusto natin mamatay ang COVID-19, dapat wag natin padapuan. Wala na siyang madadapuan. O ganun din sa sakit. O sabi nga, sugar is not sweet. Why? It's not sweet. Because you get diabetes. Okay? And sugar is the food for cancer. Okay? So yun po mga kaibigan. Kaya mag-ingat tayo. Okay? Yan. Kaya yan ang problema minsan sa atin. Okay? Naniniwala tayo sa mga sabi-sabi kang ibang tao, pero nagsasabi ng totoo, pinagdududuhan natin. Bakit yung nagsasabi sa atin nagbobola, pinaniniwalaan natin? Bakit ba? Yung nagsasabi sa iyo ng totoo, nagmamalasakit sa iyo, hindi mo pinaniniwalaan. Pero yung binobola ka, alam mo, ang ganda-ganda mo. Ikaw naman, nagpabola, hanggang nabuntisan ka, nagkabola ka. O, ganun po nangyari. Problema ganyan. Ano? So, paniwalang-paniwala tayo sa mga sabi ng tao, pero yung kulang ang paniwala natin sa sarili natin at sa Diyos. Tularan natin si Maria. May pananalig sa sarili at may pananalig sa Diyos. Okay? Hindi sa paniniwala niya sa mga ano lang sasabihin ng tao, sasabi-sabi ng tao. Okay? So, ang ginawa ni Maria, let it be done to me according to your word. Okay? So, walang imposible sa Diyos. Yan. Yan. Naniniwala ba tayo dyan? Walang imposible sa Diyos. Walang imposible sa Diyos. Ninais ng Diyos na makipaninig muli sa tao. Ibig sabihin, makipag-ugnayan muli sa tao. Si Maria at ang kanyang pinsan na si Isabel ang naging daan para may isa katuparan ng Diyos ang pagliligtas sa tao. Okay? Sa pagkakasadlak sa tiyak na kapahamakan. Okay? Si Maria, ang ina ni Jesus, at si Elizabeth o si Isabel, ang ina ni Juan Bautista, na naghanda sa pagdating ni Jesus. Okay? Kaya naganap ang lahat ng ito dahil sa mahiwaga, mabisa, at makapangyarihan at walang pag-ibig ng Diyos sa tao. Okay? So nais ko pong iwanan itong tanong nito sa lahat na nakikinig. Okay? Paano ba tayo magiging tagapaghatid ng pagpapala sa ating kapwa? Yan, tulad ni Maria. Si Maria ay naging tagapaghatid ng pagpapala kay Isabel. Ikaw, kaibigan. Okay? Ikaw ba'y magiging tagapaghatid pagkatapos ng narinig mo si Father Butch ngayong hapong ito? Ikaw ba'y maghahatid ng pagpapala sa tao? Ikaw ba'y maghahatid ng biyaya at pagpapala? O ikaw ay maghahatid ng kapahamakan o kahipighatian sa tao? Okay? Sa iyong palagay, paano ba natin matatanggap ang pagpapala sa pamagitan ng ating kapwa? Because everyone is a blessing.
So mga kaibigan, na bigyan ko kayo ng impormasyon, lalo na ng inspirasyon. Dakilain lagi natin ang kapangyarihan at kadakilaan ng Diyos. Huwag ang kahinaan at kakulangan ng tao. God's greatness, not man's weakness. Okay? Sana po, iyon ang ating pagnilay-nilayan sa hapong ito na pinagdiriwang natin ang huling araw ng Mayo, the Visitation of Mary. At tayo ngayon ay maging tagapaghatid ng biyaya at pagpapala sa kapwa. Manalangin na tayo ng ating San Miguel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silong ng demonyo. Sugpuin nawa ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe na makupo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, Diyos Mabalos po sa ito na po sa pinanyog ng programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombasi Opi. Sana naging marhay ang sa inyong hapon niyan at sabihin ta lagi may Diyos na makapangyarihan. Okay? Kaya magagawa natin dahil may Diyos na makapangyarihan. Sabihin natin ito ngayon, conviction, anak ako ng Diyos, mahal na mahal ako ng Diyos, susundin ko ang kagustuhan ng Diyos, susundin ko ang kanyang kalooban, at ang lahat magiging maayos. Maraming salamat. Ito po si Father Butch Bombasi OP na magbibigay muli sa inyo ng marhay na hapon mula Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00. Pakinggan natin ang susunod na programa, Usapan Pamilya. Faithfully yours until the end, to your mission, Lord, we give our yes. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee